mga kwentong pambata ng mga Ingles. Ang mapagpasalamat na tagak. Noong unang panahon, sa isang magandang sapa, may nakatirang magandang tagak. Siya ang pinakagwapong ibon doon. Pero hindi siya masyadong nagpapasalamat. Galit siya sa kanyang binti, pakpak, tuka, at laging nagre-reklamo buong taon. Lahat ay nakarinig na ng kanyang reklamo mula sa ibon sa pinakamataas na puno hanggang sa isda sa pinakamalalim na bahagi ng sapa. Lahat sila'y napapagod na makinig sa kanya. Isang gabi, habang siya'y nagpapahinga sa puno, nagreklamo na naman siya na gaya ng dati. Walang kwenta ang mga binti kong ito. Pati mga pakpak, hindi sila malakas. At hindi rin sila maganda. Kung pwede lang sanang magkapakpak na kasing kulay ng saparo-paro. Woohoo! Oh! Tinakot mo ako. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Wala rin kwentang puso to. Woo! Ano bang sinabi mo? Walang pusong walang halaga. Wala akong kwenta. Lahat ng meron ako ay walang kwenta. Ang binti ko ay parang tuod. Mahaba't pangit ang tuka ko at ang pakpak ko. Matputla at maputi. Walang kulay. Sana ay naging isang paru-paro na lang ako. Munting tagak, dahan-dahan ka. Sa palagay mo higit na mainam ang maging paru-paro? Oo naman siguro. Mamahalin at sasambahin ako ng lahat sa buong mundo. Ako ang magiging pinakamagandang nilikha sa lahat. Sana'y maging paru-paro na lang ako. Woohoo! Pinalaan na kita. Pero totoo ang sinasabi ko. Bukas isa ka ng paru-paro. Woohoo! Kinabukasan, nagising ang tagak. Pero may mali yata. Wala siya sa tabi ng sapa. At hindi na rin siya isang tagak. Wow! Ang gandang bulaklak! Hindi pa ako nakakita ng ganitong kalaking bulaklak. Ano itong nasa likod ko? Pakpak! Hindi na ako isang tagak? Isa na akong paru-paro! Siya nga! Nakamit ng tagak ang kanyang nais at ngayon nabago siya bilang pinakamagandang munting paru-paro. Ang kanyang pakpak ay napakakulay at napakaganda niyang tingnan. Wow! Ang gara ng mga pakpak ko! Napakaganda at napakakulay nito! Lumipad siya palayo. Ipinagyabang niya ang kanyang pakpak sa mga bulaklak at bubuyog. Lumipad siya ng mataas upang ipagyabang ang kanyang pakpak. Napakaganda ko! Napakaganda ng mga pakpak na ito! Sana'y hindi ito panaginip! Sa sandaling yon, inabol siya ng agila. Takot na takot siya kung kaya't lumipad siya ng ubod ng bilis. Pero di rin nakatulong ng mabuti ang pakpak. Masyado itong maliliit at nahirapan siyang tumakas mula dito. Wag! Lumayo ka! Hindi! Anong gagawin ko? Lipad! Bilis! Lipad! Bilis! Sa wakas, nakapagtago siya sa halamanan at lumayo ang agila. Munti ka na ako dun talaga! Walang kwenta ang mga pakpak na to sa pagtakas. Ano na ngayon ang gag... Ngayon naman, isang palaka ang nakakita sa kanya. Napakaganda ng paru-paro at iniisip ng palaka na napakasarap nitong kainin. Wag! Ew! Tumigil ka! Napakahirap palang maging magandang paru-paro. Mas lalo akong napapahamak kesa noon. Siguro mas mabuti kung magiging isda na lang ako sa ilalim ng tubig, di ba? May katawang punong-puno ng makintab na kaliskis at walang agilang mga istorbo sa akin. Mas mainap siguro ang buhay na maging isang isda. Ang kawawang paru-paro ay nakatulog ng mahimbing. Sobrang napagod siya sa pakikipaghabulan at sa takot. Woohoo!
Ah, kakaibang panaginip yun. Paru-paro at agila. Katakot. Ano to? Bakit di na ako makalipad? Natuklasan niyang ang pakpak na pilit niyang pinalilipad, ngayon ay palikpik na. Palikpik? Nasaan pakpak ko? Ha? Isda na ako. At ito ang dagat. Nagkatotoo ang hiling ko. Yay! Napakaganda ng mga kaliskis ko. Kumikinang na parang makulay na salamin. At lumangoy na siya. Pinagmamasdan ang lahat ng magagandang corals at isda na lumalangoy sa paligid. Napakaganda ng dagat at napakaganda ko. Bagay na bagay ako dito. Wala nang manggugulo sa akin dito. Sa kanyang paglangoy ng humuhuni-huni, napunta siya sa isang malungkot na lugar. Nagmamasid pa siya nang bumangga siya sa isang bagay na marosas at malambot. Oops! Ano to? Ooh! Napakalambot! Sarap, Piselin! Napakasarap nitong laruin! Nagpatuloy siya sa paglalaro ng bagay na yun nang may lumabas na higanteng pugita sa likod ng isang bato. Isa pala itong galamay at hindi natuwa ang pugita sa paglalaro ng isda sa galamay niya. Nako po. Huwag niyo po akong sasaktan. Paalam! At lumangoy sila. Ang kawawang isda ay lumangoy ng mabilis para takasan ang pugita. Pero mabilis ang pugita at ang isda ay hindi pa sanay lumangoy. Muntik na ako. Di ko akalain na marami rin kaguluhan sa dagat. Ibig kong, may gulo kahit saan, munting isda. Di mo ba alam yun? Sino ka? Kilala ba kita? Hindi. Palagay ko, hindi. Pero, pamilyar ka sa akin eh. Ibig ko, blub. Woohoo! Siyempre naman, di mo ako kilala. Napakalawak ng dagat, di ba? Kung ako na lang sana ang pinakamalakas na hayop, para wala nang humamon sa akin. Ang pinakamalakas ay isang malaking leon. Sana maging leon na lang ako. Ganun ba? Hindi ka ba masaya na isa kang isdang may kaliskis? Wala tong pakinabang sa akin. Napakagandang bagay kung ako ang magiging hari ng lahat. Sige. Kung yan ang iniisip mo at yan ang hiling mo, ito'y matutupad, munting isda. Woohoo! At sa isang iglap, ang isda ay napalibutan ng maraming bula. Pumikit siya sa takot at narinig ang umol ng dagat na bumalot sa kanya. Hindi! At bigla na lang ay naglaho ang tunog. Pagmulat niya, nakita niya ang sariling nakatayo sa gitna ng isang gubat. Gubat? Bakit ako narito? Teka, paa at buntot? Isa akong leon! Roar! Napakalakas ng kanyang ungol, kaya't lahat ng dahon sa paligid ay nayanig at nangatal. Leon ako! Hari ng kagubatan! Nagabagmana ng lahat! Wala nang gagawa sa akin ng masama! At nagpalakad-lakad siya sa gubat, marangal na marangal. Inungulan niya ang maliit na hayop na makita niya at tumatakbo silang palayo sa kanya. Ang sarap-sarap naman sa pakiramdam. Hindi ko alam kung gaano ka makapangyarihan ang leon. Ha! Ang saya nito! Roar! Sa kanyang paglakad, natapakan niya ang patibong ng mga ngaso at nakulong siya sa loob ng isang kulungan kung saan hindi niya kayang lumabas. Roar! Ano ito? Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Mula sa halamanan ay lumabas ang mga mangangaso. Mukha silang talagang masasama at nakaramdam ng sobrang takot ang leon. Napakagandang leon. Pag kinuha natin siya, maibebenta natin siya sa napakagandang halaga. Oo nga, madali. Kunin na natin siya ngayon.
Nang marinig ito ng kawawang leon, nanginig siya sa sobrang takot. Huwag! Huwag! Pakiusap, huwag niyo kong dalain! Tulong! Tulong! Ayoko nang maging leon! Masaya ako bilang tagak! Sana maging tagak uli ako! Ha? Isa lang palang panaginip? Salamat naman! Napakasaya kong ako na ulit ito! Ang maganda kong binte! Ang maganda kong tuka at pakpak! Ang matibay at magara kong mga pakpak! Ipinagmamalaki ko kayong lahat! Natutunan ng tagak ang aral. Mahalagang magpasalamat sa kung anong meron ka at kung ano ka. Isang simpleng panaginip lang. O, baka naman hindi ito isang panaginip.